Ding ding ding. 무궁화 꽃이 피었습니다. Good morning, magandang umaga sa lahat po ng ating mga kaibigan, mga followers na non-Muslim. And Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. San ko mga pagari mga bulayok, mga ginawa si isagyang kay social media na gusto gupan kulog o di napaka sulod si isagyang kay page tano. Inintano si kukadnan tanwarabul alamin na batano din matarima agi ang koto. Mapmamaanaw salam amana kalilintad nakapipya ginawa. Sa mambagian tanong surahmatian na gusto limo yan. Sa batano din mamakasulod sa iko surga yan. Kalang-ulangwan tanong. Miyagi nga ran sa mga Muslim. Saging kaayaw pa man na ipag-upload tanwa video. Nagiya so ikadua part. Video tano si saging kai Facebook account tano. Alex Sumpa. Ikadua niya part. Kung ini-upload tano makapantag sa kung maanaw o maranaw. So, diyan kaya ikadua part na Giyas o pama na 10 agupito pagilain ko pendeto si kudarpa o mga darpa tano kapapatutan tanuron si ko kasuluta tano kung mga kadato o mga loks tano minigidong maana di masusulot kasabab sa mindud sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala so pama na makasusuloton. Ngayong kaya sa 10 agupito asarat pagilen ko pendeto si kuingod na opa makaging kaya sa 10 agupito na matunon na giyuto itaralbi amat makasulot si isagyong kutwa kadato. Apyadanian man di lang naging kaya sa 10 agupito na aya importante na kadakalan si isagyang kay 10 agupito. Yung kaya pamana pagusain tanong na 10 ini agupito pama nasarat pagilain ko pamana kepatutan si iko kadato na ame kagi na may layron na miya patuton agyang ko tao pamana kabeloy niyan akadato kamata na uwaya mabeloy apendeto na maadno na agyang kaya 10 agupito na timbang din ay tanong miya kuha so kabaya ukad ng tanong Rabbul Alamin na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganeron nagyang ko to Muslims kanyan. Ikadua na rea o taidud. Ikatalo na barakal. Ikapat na mapiataw. Ikalima na mauntol. Ay ikanam na kasasarigan. Ay ikapito na patiis. Ay ikawalo na makasag. Ay ikasyaw na maungangan. Ikasapulo na kalalagan. Ikasapulo agwisa na tiardi. Ikasapulo agudua na kamamanisan. Na ikasapulo agutelo na mananarig ko Allahu Ta'ala. Na ikasapulo agulimpat na manapi. Na ikasapulo agulima na mapantang. Ikasapulo agunem na mawaraw. Na ikasapulo agupito na matao. Yung kaya 10 agupito pagilain si kusulot ko kadato. Nagyong takabas sa tanuron upama kaginan na maylay tanong udi na matoon sa iko sakat tao manusia. Kebayaan yan asulutan yan so kadato si kudar pairan
naginan na umatonon na miya pato-patuton aging koto akapili o na dato kakagimataan os kanian imakan dato si kuingad nakagi maaad nun aging kaya 17 nakapakay amakwa aging koto pamana katagumpia si upamana darpa apendeto ania. Ging kayo pamana 17 ay naloy tanong nag-iisyarat kakabaloy kapilia si pendeto si darpa tanong sakit tano ay amada kalataw naginan iyo pama nambetian tano o di na pagilayan tano si pendeto si mga darpa tano malagi si pama nakadato as sultanik anta kasi kadato a demokrasya amaana aging kai amin babalatan ko kapagingid naginan ipupagilayan tano ron kaamay ka matatagunanan na mataan aginan iyo pama nakaptugumpiatan. Gid na tabiyata na sababsan na yeba misabab sa giyang kaayamasa akapapantangan kita no na didin keepas obat tano pagilay sa puripisan o di na didin keepas obat tano pagilay o anto na yung pama na kita tadi o kapapagin taon yan kasabab sa sakit tano mga sibilyan na kaya sa pangandin sa mga matatano sa pama na giyang koto abubaya si ko pama na dunia sa ginambu mga pagariami mga bulew ka si sagyang kai social media abangan tanok man agyang koto pakatundugon aw pamaka sagyang koto third part a video tano ay ipag-upload tano na aya tanok man usain agyang koto apito alalan o pagukitan o mindedato agugyang koto apito akalbihan o kadato na ginampan upama na i-upload tano kapara pama na ketaguan sa bali suditano di kamentay si ko lagi dini social media na bapya may apkakwatan ron naguna na astar ka upama na ditano di mandalam naguditano di minggulalan ko keswatan ron na suditan ron pamana keswa na mababaloy ditano di panamaran akaswa atanuron kakagimataan aging kai inipamtad o mga lokstano ang mga okit si ko pama nanggilagi dinan awlaula na pama kaayatan no makwa nagkapakay akang gunan tano sa giyang kaya dunia sampur na yan si Shalongan Amori sa tigakan atonganay apakatas aging kaya video tano pakandud ngur kano salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sukran si ko dinyo di kamentay like niyo nagushiran niyo aging kaya video tano kaan din an makadekal aging kutwa diyo ni makamentay assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh